Medyo agarbi-arbis apo. Nagitalulunan niyaw. Okay. Kuha na lang siguro da ita. Ito daw. Ay na. Nalawag ni nagado nga between. Nagado nga between. Ayan, nagpagsalayan na po. Okay, Balse. Nagsambungkan ay pa'y gasa. Nagbunga tiliw na tuken riga. Awan man pa'y mauray ko nga asin kaniya. Nudi lang eng talangam ngay nagmabuybuya. Manipod pa'y idin si katiping mana. Binilbilang ko tipid sa tiinarda. Sa kapulo ketaluti mabilang itimayo. Si Mangpet kabiag ko siyang kay lilipat mo. Ala, bigbigyan man siya metla daydi. Daydi, inay ayat na do akar-kari. Agsangsangit daydi pusok na malaglagin ko dagidi. Daydi, ayat-ayat ngay kapinerdi. Sanda. Yes. And hello po sa ating 472 live viewers. Ng Sunata, the Away Band. And syempre, hello sa lahat ng sumasayaw ngayon dito sa ating dance floor. Muli na ayan po namin lahat ng mga bisita na pumunta na po tayo dito. Manipod pa'y idin si katipin mana. Hindi na bilang mo dipet sa tinalda. Sa kapulo ketaluti mabilang itimayo. Si Mangpet kabiag mo dakil tabuksit mo. Alam, bigbigyan man siya metla daydi. Daydi ka kintin na wil sirok sa lamagi. Mabang ang aral na pusot na malaglagin ko dagili. Daydi nan aramid ka sirok sa lamagi. Ala, bigbigyan man siya metla daydi. Daydi kay naramang mo sirok sa lamagi. Mabang pang aral na pusot malalagat ko dagili. Daydi nan aramid ka sirok sa lamagi. Mabang pang aral kay pusok malalagat ko dagili. Daydi nan aramid ka sirok sa lamagi. Lain-lang lain, di mo sartayan ang naripatuin. Talong liway ang mabalik na iti apagdarigma. Ket madadae, ket no madadae tilignos ating sa mabalik. Ket di santang at kuring batek. Di nagmulan ayan si baye. Tagstati ay arigan. Inalain ang balasan. Di mo katip ayang